welcome back to my channel, Noemi Competente Vlog. Ayan guys, so mag-unboxing tayo guys ng aking sa likod ko ha, yung background ko. May hagdanan kasi dyan guys, kasi inayos kasi yan yung ilaw namin dito. So nandito ako ngayon sa room namin, so mag-unboxing ako sa aking pinamili. Ayan guys, ayan ang aking in order pala guys, ito siya. So, actually guys, siyempre, mga OFW naman tayo. So, kailangan din natin minsan na bumili para sa sarili natin. So, ayan, may binili akong gift para sa aking sarili. Kwinta siya guys, ayan. So, ilagay ko kayo dyan guys. Para at least, mahirap talaga guys pag walang lagayan. Bibili sana ako ng lagayan ng cellphone. Kaso, wala naman akong ano. So, ayan guys. Okay ba? So, ayan. Tcharam! Isang bag to guys. Ayan. Hindi bigat. Mga ano lang naman to guys. Mga damit. So, ayan. I have a receipt guys. Ayan. Sa aking pinakamabait na CC, Eva. So, ayan guys. Kung gusto nyong mamili ng mga gold sa online guys, i-search nyo lang sa FB guys yung Eva BD or Eva Collection. So, ayan guys. Napaka-legit siya guys kasi dati nanonood lang ako yan guys. Ngayon, talagang kumuha na talaga ako, bumili na talaga ako sa kanya. Kasi marami siyang mga suki guys. Tsaka ang bait nilang mag-asawa. Sobra. So, ayan. Ayan guys, so, dito nakalagay ang aking necklace. Ayan guys. Dragon. Wow! Ayan. Kikita nyo ba guys? Dragon yan. So, ito nyo natin guys sa lagay. Ito try natin kung maganda. So, ang ganda guys. Ayan siya guys. So, itatry natin suot. Charot! Isusuot ngayon natin kung bagay ba siya sa akin. Charot! Bagay pala. So, itong regalo ko para sa sarili ko guys. Actually, nung birthday ko pa sana kaso gawa nga ng, alam nyo na, kaya ayun. Alam nyo ba guys, nahihirapan talaga ako pagdating sa kwintas. Nahihirapan ako mag-ano. Kasi mahaba yung kuko ko guys. Hindi ko siya maano. So ngayon, hindi ko talaga siya masusuot, no? Yung ending. Sa totoo guys, sobrang nahihirapan talaga ako guys mag-ano. Actually guys, mag-asawa sila ito. Mag-online sila minsan. Hindi pala minsan. Yung kuko ko talaga na ayan guys. Okay, so 18 inches lang siya guys. Pamine po. Charot. So ayan guys, 'di ba? Oh, ayan dragon. So nag-Chinese New Year kasi 'di ba? Kaya pinili ko siya dragon. Actually guys, iba tong ano niya, pendant niya. Iba din tong chain ng ano, ng dragon. Kaso hindi ko siya type, mas type ko ito. Mahilig kasi ako sa flat guys. Basta wala lang, parang nagugustuhan ko lang siya pag flat. Ayan guys. So, dragon. Ayan. Kung hiva chai. Charot, parang Chinese lang. Hindi. Talagang gusto ko lang kasi dragon guys. Ayan. Ganda siya guys ha. Ayan. So, what are you waiting for guys? Sa mga mga OFW sa Saudi, baka gusto nyo pong bumili sa online kay CC Eva Collection. I-search nyo lang sa FB guys at makikita nyo siya. Ayun. So, kakayaan ko na muna dito guys ang aking kwintas. So, ayan yung lagayan niya guys. May pangalan na Just For You. So, mga binili ko guys, para kasi sa mga kapatid ko itong mga damit. So, ayan. Titikman natin guys. Gusto nyo guys. Ayan. Titikman ko nga kasi guys kung ano ba ito. Ay,
nag-free si Sisi sa akin. Sabi niya, thank you. Ayan, oh. So, ayan yung free sa akin ni Sisi. At saka, eto. Ayan. Ang galing. Ayan, diba? Siguro, yung damit, free niya ito sa ano, sa mga damit. Tapos ito, free niya din siguro sa pintas. Parang ganon. Wow! Ayan. Alam mo, ang sarap talaga pakiramdam guys na pag bumibili ka sa mga online tapos may free. Ay, charot. Pantulog ba to? Ay, Diyos mo. Makakatikim din ng pantulog. Charot talaga guys. So, ayan. Ay, pajama siya guys. Bongacious. Diba? Pajama siya guys. Actually guys, hindi naman ako mahilig guys magpajama sa Pinas. Pero, dito, mahilig ako magpajama. Diyos mo, kasya ba ito sa akin? Sabi ko kaya, anong size ba ito? Ay, medium. Diyos mo yung marimar sexy. Parang fit na fit yata ko sa akin, Sisi. O, diba? Free na nga lang, tapos nag-ano pa. Hindi, Sisi. Salamat sa iyong free, Sisi, ha. Makikita kasi niya ito, guys. Kasi mag-YouTube na din si Sisi. Ayan, guys. Please subscribe Sisi Eva Collection. Ay, hindi ko sure kasi guys yung YouTube niya hindi pa ako nakapunta. Basta meron siyang YouTube guys, abangan niyo. Ang YouTube channel ni Eva BD Collection. So, ayun guys. Ang mga damit-damit ko. Ayan. Actually, hindi siya na so, ilang black ba to? Medium, 3. Ay, may camel naman pala siya. Ito, magbukas na ako ng isa. Yung large lang. Eh, bakit parang iba-iba? Okay. Titignan ko muna yung medium. So, may ayan guys, welcome back ulit sa aking vlog, sa aking pa-unboxing. Kasi tawag nito sa guys. Naputol kasi may tumawag sa akin. So, ayan. Alam mo, ang lamig na yun. Lamig na yun guys. So, ayan guys. Sa ating mga OFW, siguro sa baka mapanood nyo ang aking vlog. Kung gusto nyo mag-order sa mga online seller guys, doon na kayo mag-order kay Sis Eva Collection, ang kanyang YouTube channel guys. Ang kanya naman ng FB Messenger is Eva Collection din. Same profile. Okay. Oh, diba? Meron siyang ganito guys, hard. Ngayon kasi, dati kasi guys, nag-unboxing din ako nito. Camel naman siya. So ngayon, ibahin naman natin. Oh, Diyos me. So ito ang pinaka-favorite ng aking kumpare na si Crystal Ractago. Ayan, violet. Alam mo guys kasi, inano ko na to guys. Kasi yung mga bibigyan ko guys is mga kapatid ko. So ganun. 3 pink. Saka ilang black. 5 black. 5 na black. Alam mo guys, ang bait talaga ni Sisi. At meron akong free na Mickey Mouse na pajamas. Pajamas and bananas. Talagang kumanta pa guys, no? Tingnan ko muna, baka hindi pa pala ako naka-video. Minsan kasi guys, minsan kasi pag nagbablog ako, kaloka, hindi pa pala naka-video. Ngayon ulitin ko na naman yun guys. Nakakaloka talaga. So, it's okay. May binuksan ako guys. Tinry ko siya kung kasya sa akin ang large. So, kakasya sa akin to guys kung magpapa-slim ako. Charot. So, wala na talagang balak ako guys guys. Wala na pala akong tawag ito. Nakalimutan ko yung sasabihin ko guys. Ay, ang lamig na yun. Sobra.
ayan guys, bili na kayo sa ating Sisi. Ang ganda ng mga tela niya. Super. Ilang gray? Tatlo. Tatlo rin yung, dalawa rin yung yung dilaw. Tatlo rin. Kasi guys, yung mga kapatid ko, namili talaga sila guys. May mga ano sila color. Alam mo naman. Ayan talaga. Yung white ko is dalawa. At dalawa din yung red. At yung yellow green dalawa. Tatlo pala yung ano. Yung white. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Okay, 2 dozen. Dalawang dosena to guys. Kasi pag isang dosena, hindi talaga guys, maano, hindi talaga siya. So, ayan guys. Sana nagustuhan nyo ang aking pa-unboxing. Ayan, ang gaganda. Lalo na ang aking ano guys, dragon. So, ayan. Baka bago pa lang kayo sa aking channel, i-subscribe nyo na Noemi Competente Vlog. So, ayan guys. Tingnan nyo guys ang aking mga ano. Bili na kayo guys. Charot. So, ayan guys. Ayan lahat. Tsaka ito ang pinaka magandang regalo sa aking leeg. Charot. So, ayan guys. Thank you so much. Bye-bye.